Hoy bata, bakit puro ka gadget? Puro ka cellphone? Hindi ka pa ba matutulog? Baka gusto mo puntahan kita dyan sa inyo. Baka gusto mo kakainin ko yung nanay at tatay mo. Baka gusto mo ikaw rin isusunod ko. Ba't ba kasi ang tigas ng ulo mo? Ba't ba pasawain ka? Anong gusto mo? Kainin ko talaga buong pamilya mo. Gutom na ako. Alam mo, gustong gusto ko sa bata yung mga pasaway, matigas ang ulo, at hindi nakikinig sa kanilang mga magulang. Yan yung mga paborito kong kainin. Ikaw, baka gusto mong kainin yung buong pamilya mo. Gutom na ako. Huwag kang wala. Dahan-dahan kong kakainin yung mga ulo niya.